may pangilan-ilan, pangilan-ilan na punong barangay sa ganitong patawag ay hindi dumarating. Yun ho ay may pananagutan sila sa batas. So, yun po ang panawagan ko sa kanila bilang dating DILG director. Aming pinapanuawa sa kanila na ang may pangkalahatang supervision sa kanila bilang nasasakupan ng lungsod ng kabanatuan sa mga punong barangay at sa iba pang mga opisyales na ang kanilang supervisor ay ang ating punong lungsod. Ano? Kaya dapat ho, yung mga ganitong patawag ay bigyan nila ng ikang kaukulang pansin at kaukulang pagtupad dahil ito ay ang tungkuling iniatang sa kanila ng batas. Ngayon ho, ako'y natutuwa na andito yung isang Mariyang kapitan. Tatlo po kasi yung magkakaibigan. Kangina, hindi ko alam sa inyo, Kuya Ruben eh. Kangina, oh. Isang Mariyang napakaganda eh kasi kapitana Jocelyn. Oh. Abat ngayon, makakaharap ka kay kapitana. Yan yung... Charito eh. Mga nagbago ihip na naman ang hangin. Eh, siyempre kung sino ang kaharap. Hindi, biro na. Biro lang yun. Pero sa totoo, yan ay tatlong Maria yan, yung tawag ko eh. Si Kapitana Toyang ng Quezon District at saka si Kapitana Joy ng Komunal. Yung tatlong yan, pag nagsama-sama, ay napakalaking pwersa. At alam natin, kasama naman natin yan sa anumang laban na ating ikang susuungin pagdating ng takdang panahon. Pagdating ng panahon. Oo, pagdating ng panahon. Nakita ko kasi napakaganda ng Sangitan West, lalo na sa kalinisan at saka sa pagpapagawa ng mga proyekto. Doon ipakikita na mali yung sinasabi ng mga nasa kabila na hindi pa handa ang mga barangay. Insulto yun eh. Dahil pinakita ninyo eh, kaya ninyong magpagawa. Kahit maliit lang ang inyong pondo, kaya ninyong magpagawa ng mga proyekto para sa kapakinabangan ng inyong mga nasasakupan. Kaya handang-handa na tayo. At bilang isang lungsod, handang-handa na rin tayong maging isang highly urbanized city. Sa yun eh, mga kulang nila eh. Mga ikang puna o haka-haka na walang kakayahan ang lungsod na ito. At saka sabi ng batas, dalawa lang naman ang pamantayan para tayo maging isang highly urbanized city. Ay kung ano-ano ang kanilang mga ipinupukol na issue na kumbaga sa impeachment court, irrelevant yung mga issues na yun eh. Ba't hindi sila ikang tumutok kung ano talaga yung itinatadhan ng batas? Doon sila magpaliwanag kung tayo ba ay nalilisya o mali. Tama naman tayo eh. Kaya lamang nilalason nila yung kaisipan ng mga taga-kabanatuan at kung ano-ano mga pinakikita na mga isyo, lalong-lalo na narinig ko ang laging sinasabi ay kuryente. Kuryente daw. Eh, anong relasyon nito? Anong kaugnayan nito sa pagiging highly urbanized city? Wala. Ibang issue ito. Wala. O wala talaga. Kaya nga magaling na lang at nandito si Tukayong Ruben para sa kanilang programa ay kontrahin yung mga ganung panlalason ng isipan ng mga mamamayan natin, hindi naman lahat. Sanay naman na yung mga tao, Kuya Ruben, eh, pag ang pinag-usapan ni Selcor, alam mo naman tuwing election lamang lumalabas ang isyong ganyan eh. Oh. Kaya sanay na po ang mga tao pag ang pinag-usapan ni Selcor. At saka, hindi nila ipaliwanag kung ano ba talaga ang tunay na dahilan sa ikang pagtaas ng halaga ng kuryente. Panay ang sinasabi, pinahihirapan ng tao. Hindi po pinahihirapan ng tao. Hindi naman may pagkakaloob ng Selcor yung kaukulang magandang serbisyo kung talagang hindi iaakma sa tamang halaga ang dapat na ipataw. Eh, tatagal ba ang Selcor ng 100... More than 100 years na. 100 years na. Oo. Kung talagang sinasabi nila. Totoo yun. Okay.
Kaya wag po kayong maniwala na tayo bilang isang lungsod na 62 years old na ay wala pang kakayahan. Sila lang ang nagsasabi noon. Binubulag lang nila ang mga mata ng mga taga-Kabanatuan at nilalason ang kaisipan sa mga maling issues na pinupukol sa pagiging highly urbanized city. Huwag po kayong magpapadala sa mga kanilang mga kasinungalingan, tawagin natin kasinungalingan, sapagkat ang nakataya rito ay ang kapakanan, ang kaginawahan, ang pagbabago, ang progreso ng lungsod ng Kabanatuan kung hindi kayo magkakaisa na ipaglaban ang ating karapatan na pinagkaloob naman ng batas na tayo ay angat na ang antas ng lungsod ng Kabanatuan. Maraming salamat. May kakayahan po tayo ano sa ating barangay. Kung yung sekretaryo nga natin, 84 na, may kakayahan pa. Di ba? Kuya Ruben, di ba? May kakayahan pa. Eh, bakit hindi natin subukan muli? Ay, gusto ko rin makarating sa edad na 84, 16 na taon pa, dahil ako'y 68 na eh. 68 na? Oo. Aabot ka ron, Kuya Ruben. Palagay ko, dahil masarap yung may mga kwan eh, hamon sa pagka ika nga sa pagtanda kailangan laging handa, lagi kang bang yung hinahamon na makipag laban sa isang laban na dapat eh, laban na patas. Yeah, okay. Walang ika nga pandaraya. Okay, maraming salamat po. Ngayon naman po isa-isahin na natin ating mga kagalang-galang na konsyal. Uunahin ko po muna si Konsyal Alcantara, doon po sa binanggit ni Kuya Ruben kanina tungkol sa highly urbanized. Saan po kayo? Isa ko na ako sa highly urbanized. Yes or no? Yes, yes. Alam niyo po kasi yung sa Tagalog ng yes, ano po ba sa Tagalog? Tama. Di po ba tama? Kailangan nasa tama tayong yes. Pagka naman sinabi niyong no, ibig sabihin nun, eh, mali. Oo, di po ba, ganun yan eh. Si Konsehal Buldek. Konsehal? Kuya Boy, sa akin po ay yes na yes po sa ikaunlad ng ating bayan. Si Konsehal Soberino, hindi ko na kailangan tanongin ito. Kilala ko na ito eh. Konsehal, sige, ito para. Ligid naman sa kaalaman natin, Kuya Boy, sa lahat ng 89 barangay ay umaten sa pagpupulong na ginanap sa Greenland. Mm-hmm. Na naging panauwi natin ang DILG, si Gen Benito Quinto at ang dating DILG Ruben Diaz at ang ating ginagalang na senador Nene Pimentel. Mm-hmm. Upang ipaliwanag po sa atin yung kahalagahan ng HUC. Siguro po sa yon, sapat-sapat na po yon sa lahat na narinig natin, sa lahat na naging guest speaker natin para sa pag-unlad ng Kabanatuan ay atin maintindihan. Kaya sa akin po mga kabarangay, Barangay Sangitan West, hindi ko po kayo pinangungunahan. Pero sama-sama po tayo sana sa pag-unlad ng Kabanatuan, mag-yes na yes po tayo lahat. Okay, maraming salamat po. Binabati ko ng isang magandang umaga ang awardee ng natatanging anak ng Kabanatuan noong nakaraan, si Konsehal Buldek. Ito'y galing kay Kuya Eli Mendoza. Ulitin po, tayo po ay napapanood na ng sa Channel 16, kahit hindi po kayo naka-cable, antena lamang po. Yan po ay sa kagandahan loob ng Multinet. Napapanood na po tayo dito sa lungsod ng Kabanatuan. Alamang kayong cable, antena lamang, napapanood na po tayo. Si Konsehal Marin, kayo po. Hinug na po at gayak na ang Kabanatuan City para maging highly urbanized. Ang inyo po lingkod, sampo ng kanyang pamilya, ng mga barangay, ang mga kasamahan ko sa Barangay Sangitan West. Nakagayak na po. Yes na yes po. Maraming salamat po. Si Konsehal Magpale. Konsehal? Nais ko po sana munang, kanina po nakalimutan ko pong bumati. Sige, nais sige. Nais ko pong munang bumati na isang maganda at kaayayang umaga sa ating pong Mayor, Jay Vergara, sa ating pong Vice Mayor, Jolly Garcia, at sa lahat po ng Sanggunian Panlungsod, sa lahat po ng narito po ngayon, magandang umaga po. Ang masabi ko po, sa lahat po ng Kabanatuenyo,
yes po tayo sa HUC. Maraming salamat po. Si Konsyal Puno. Konsyal Puno. Abay, yes na yes po. Si ang ating treasurer, si Tres Pelisa. Kwan po, yes po para sa kinabukasan po ng kabanatuan po. Siyempre, ang ating secretary, si Secretary Chopilo Marcos. Yes. Sa HUC. Aha. Yeah. Okay. Yes. Maraming salamat po. Siyempre, ang ina ng barangay Sangitan, si Kapitana Charito. Alam po ninyo, lagyan po natin ng mikropono. Alam po ninyo, ang ating pungunungsod ay handang-handa na. Sa mga residente po, lalo na yung mga senior citizen, init na po sila. Ano pa sinasabi ng mayor? Bakit hindi pa ka mag-highly urbanize, sabi nila. Maghintay lang po kayo at ang ating mayor nagagayak lang. Para sa akin naman po, very proud po ako at ako po ay isa na sa magiging kasangkapan para po maging matupad na yung anhirakin ng ating punong lungsod para sa pag-unlad. At inaasahan ko po na yung aking mga kabarangay, bukod po sa aking pamilya at sa aking sanggunian, mga kaibigan, na alam kong sila ay susuporta sa para maging highly urbanized ang ating lungsod. Kaya po, yes na yes. Maraming salamat, Kapitana, at siyempre, nakasama po natin ang bumubuo ng barangay opisyal ng barangay Sangitan West. At pagbalik po namin, nakakasama naman po natin ang barangay San Bernardino Cristi sa panguna ni Kapitan Ariel Castillo. Magpapatuloy po tayo makalipas lamang ang ilang hanap buhay. Dalawang taong serbisyo publiko. DWWJ sa East 84. May swerte sa resibo mo. Sa premium sa resibo, pwede kang manalo ng 1,000,000 piso. Paano? Sa pagbili sa butika, grocery, gasolinahan, hardware, pagkain sa restaurant, pagbayad sa doktor, abogado at kung ano-ano pa. Laging hingin ng resibo. Ang resibo ang pangunahing basehan ng buwis. Ang buwis ang nagiging pondo para sa mga proyektong tayo ang nakikinabang. Kaibigan, ang resibo, tulong mo, swerte mo. Kaibigan! Bakit? Retipon niyo po! Salamat! Natin ang dual-style cornices, baseboards, fixtures ng kusina, banyo at ilaw with quality. Alam natin sa TNT Home Improvement meron yan. At may bago pa, tulad ng laminated flooring, polycarbonates, insulation at imported tiles. Ito pa, may wholesale na at pwede pong magbayad through credit card. At salamat sa inyo, 14 na po tayo. TNT Home Improvement Center, Kilometer 114 Maharlika Highway, Kamalatuan City, with phone numbers 463-3501, 463-7439, 463-3832, o i-text sa 0922-814-9334. Kaya laging tandaan, quality means TNT.